Sa gudahin nga ti surat, ti pagkasalitaan, ni Nestor nga napauluan, isut mamagusto. Idi, kalman laeng. Idi, kalman laeng manong nemi, ta nag-dinner date kami kini Ani. Nabit kami pa nga nagkarelasyon kini Ani, nagpadpada kami nga maupubisina sa bali ang pangubisina na sa bali mat kanya. Nga nagamamu kami ti may sa akumperensya. Kasla nasulok gidi, kasla nasulik dagiti dua mo kel ti matak nga nakakita ken kuwan. Adamat ka din muna idi nga makuna nga first love ko, idagbasbasak pala ti college. Nga mawampay 1 year mi, idi tag-transfer sa bali nga eskwela, di ko nawanin komunikasyon mi. Ket ni Ani, ti magikadwa ita nga pakarik na kiti ayat. Ada nasurukin nga may sa tawag nga mga opisina. Kung nga rita papakin ni mama, gasawa kaan. Umat pati amom nga girlfriend mo. Ada girlfriend mo, idagbasbasa ka, di kayo nagkatuluyan. Kaya tamang opisina kaan, ada ba't taniyam amom ko nga girlfriend mo. Kinabudno naman ng nemikit kahit kung nga amom ni Ani. Kadagiti parents ko. Numanin awis sa isunang yung kamagdiner di balay, ng maminsan tukunan. Di kayat na magdinera mi, kiti restaurant nga magustuhan na di kiti putahe. Nag-ordera kiti arak mano. Pwede order ka. Ore maminsan lang. Baring no, mamugusto ka. Daita ka manin, Nestor. Daita ka manin, mamagusto. No basta lang kiting karik. No sana nga uminom ko nang saan. Uminom ka lang, siksika. Diyak matipari ito, uminom ka. Ngayon no painuman nak, no, I'm sorry. Sige. Uminumak nga rod. Tarog yamon ti mangan. Mangantan, irapin mo tuminom, kabayatan namang manganta. Kinuna naman ng name kat talaga nga inimas ng tinangan. Dito may kitit magusgusto kini Ani, ano? No awisek, ag dinner date kami, siyempre, awang pulos pa nagiging ko na diya, imas ti panangan na. Imas na siyak ti kasamo na. Talaga nga naimas. Naimas nga ta, kabuta, naimas ti putahe daw, no? Naimas kabuta kasamo ka. Naimas kabuta, siya tagilibre. Tumaugak manin, sa ako ihawat kang kuwan. Mamagusto ka man. Agkidaw ka lang sa bali. Malaksit ka na tang arak. Ay peso? Sa bali nga tikidawat? Oo, kasi amok doon na panunot mo. Mapatangam, mapatangak. No jak kayat tuminom ti arak. Ad dapay nga jak kayat dati ti panunot mo. Alamin tadat panunot ko. Nag-check-in ta? Hindi ito panunot ko. Ay, di ka nagsasawad, di ka sta. Ano kami korot sa balakid daw. Alaman? Nasaan nga data? So, kung may alak, may balat. I'm sorry, Nestor. Ngam kahit kulatak sakbay. Ado kami di kita kabagyak nga biktima. Kadagiti sa lawaso nga lalaki. Ani, saan nakipada kadakwada? Wen, saan nakipada kadakwada? Ngim, amutay nga rod. No kasta, di ka mamagusto. No arak saan? No pa nag-check-in da saan? Yung nakunam nga, inda pelagpaspasyar, kalpasan ti dinner, sige, pagustuhan ka. Anong oras sa sarbina? Dito pa lang at kawit na maturog ta. Lagayam. Iawit kong dulatan nato yung arak. Tapos siya dito balayin nga. Ituloy ko. Dapat lang. Kaya-drive ka. Ang mga numaybos mo na ito at madisgrasya ka pa eh. Awan tong tinestor nga makaugod ti amin ka pa. Amin ko kalpasan di ka sa. Awisan ka to sa balayin. Yamamukan ka rin ti parents mo. Iyam amukan to kadigiti parents ko. Yan tangi amamok mo tindigiti parents mo. Kalpasan na. Tulagin tan no ti kalaysada.
within this year, sigurado ka? When? Sigurado ako. Within this year, ikasar ka, ani. Talagang matakayat ko nga mapasamak dahi tama ng name. Mamugusto mat ka di nga arakupek sa karomanan di kinibibig na. I love you. I love you more. Let's go. Sige. 3 hours na lang. Lukok. Hanga dito pa nantan. Ano nga 3 hours? Agpat nagtanga maturog. Idya balay mi, kan idya balay ko. Ay, balay yo kan balay mi. Anong naimin tuloy ko timinom, idi adda akong dito balay. Idi agring ti cellphone ko. Ni Jimmy, apa nga na? Hello, pare. Hello, kumusta date yung kanyani? Gamatang ti arak. Sana pulos ka mamugusto eh. Kadi, ora arak la ko ma. Kasano nga amin nga paguston na kang uminom ti arak. Tada di arak, ito pangrugyan ti abin. Nung makainom to dahitan, sigurado, mamaguston ton. Kasta ya? Kasla ka dati kadwa kita. Tilanday magbagana. Kapag nakainuman. Sino kadwa nita? Ni Girly. Girly? Babae ti kadwam. Kasinsa ni misis ko. Bali ipag ko. Kagabgapo na di kagayan. Sulsulisugan na nga rin. Ano nga tanong? Siya ti pagustuhan na. Kaya't mo sawan, umay ka dito eh. Malaksid ang di mo kayat. No, circumpelagmat ni ipag mo agad. Daw tagang ka. Naglagay pa ma, at asawa mo, kasinsin na peleta. Inito siya kat baruak. Yung sigurado kang umay ka. Uwan. Itata na kainuma. Madama kayo pa iluminom. Madama pa ilang. Ngayon mas petpulutan eh. Sige, umayak. Sigurado ka? Uy, umayak. Kaya po siguro ti inom ko manong nemisang kon nga mapanunot pa'y nuan niya ti ibunga ti amin. Kayak man petlang tag-drive manong naimita. Kontrol pa data inom ko eh. Ngayon nakalalisto ako di manong diya in the gym. Korela imit nagkikistigumat ko sa mano. Dagos ka timak dari suna sa masir. Ay pare, adakan, nagalistuhan. Pinatayab mo sa amin dito kutsem. Ada inom mon. Iso nga nga ni patry mo. Ba't patay? Gagangay lang. Kasi pagkita, mawang taxi na pasama ka niya. Sige nga, di lang tayo yung parking mon. Di ka mat umyan. Tap na sarek mo kuma dito unig. Di sa ilatang ano din. Umat naman anman ano to eh. Nakat indugod mo tayo patadam. Ibatim lang tayo na kotsen. Papada tayo matinumin. Nalapsat mo lang ni Girly. Nalapsat nga ni misis ko. Ana? Nalaplapsat ng Girly nga ni bakat ko. So awang ka kuma. Talagang tupak siya. Pagrapit ang idagag kasinsin. Ngayon ka po siya kat gumaw-gawawa ka pare. Awan ti mamugustukin ka. Bayam tited kuking ka retoy. Nga isut mamagusto. Sagbay nga nakasadag kami iti ayan, manong name iti ayan, dag nag-iinom, tasan dalangay mo dududu, adudagayam. Mabiglaing, pare na storm. Sigurado ka. Nga anya, naramidam na to eh. Kaya nakarod, lalagi tayo eh. Kasapulan tayo. Dahil yung girlfriend ko, saan na kaya, di ba magusto? Ngayon adda sa bali, nga magusto. Apikit din sa ating tutupan. Ngayon di mo kaya, di mo amo nga panunutin di disadvantage na. Amo panunutin, nuan niya di kita. Panunutom tulay nga mapasama. Pare, masapo agsakbay ka. Tsaka mo dahil nga magbaga. Kastoy, no tutupaham ni Girly, di kahit nang sahuin, at na pasamak ka na kayo. Meaning, at relasyon nyo.
Di mat mamugusto lang ya. Swerte ko nakin ka. Kaya't nat madaan ti boyfriend. Kahit anyaman ti kayat datang boyfriend. Pagustuhan na. No pagustuhan na kan, boyfriend na kan. Ikasanong nga ro din ni Ani. Hindi rapit ang isuda nga doha. Sinong nga ro ikasar mo kadakwada. Kat siyempre ni Ani. Isot may patpatag ko. Kat nga ro girly. Mamagusto lahat. Ikasanong no, maamuan ni Ani. Kat isot ka po na pang sinanakin ka. Ni ka di girly, iti kasar mo, idinto ta, di tayo mo, numanon may kamano kang lalaki, iti biyag na? Oo. So, nagkakunak nga, umuna nga adalam tariknam, sakbay nga sumrek katap na umam tiruwaram. Nakasaga nakakadi nga mangikasar, kini Curly iti lukodan ti amin, no saan na kanto na kayat, di Ani, numaamuan na, nga da ni Curly. Pare, Jack pa lang mga sumbatan da ita. Jack pa nakita ni Curly. May di makita ni Curly manong name wow. Nakasimsimple nga babae. Isot kapintasan ka na kuwada nga babae. Hindi makita na nakadua manong name ni Jimmy. Timakdariti yan na. Hello, kayong. Isod ka dito bagbagam? Hani na store? Ti office mate mo? Yeah. Nestor, ni Girly. Kasinsin ni bakad ko. Girly, in the store. Ay, nice meeting you, Girly. Same to you. At ang sabat inumon. Medyo nakadok pa siya. Ngaming karikatak pa lang ti imyan dito. Imyan? Imay dito. Nakakutsay ka. Gusto nga, alistok lang nga nakadanon. Baka stawa na pataray mo tayo. Kahit ka lang makita. Kahit ka lang mama mo. Kahit sigun ka na store. You are so beautiful. Nagpasumat. You are so beautiful. Girly. You're also handsome. Nestor. Nagtukot ito eh. Okay. Kaya ang sangot ako nagabay ta. Napimpinas na nung gabay ta. Napimpinas na nung gabay ta ko na iti pa nagtugaw ko diretso di kita kulap ko iti legs naman nung nakamantalon ti umap ngayon talaga nga mariknanat kamit ti dakulap ko iti lupon. Aray. Bilis mo naman. Sorry. Tsaka mga lupumot kaya man dito. Ako rin nakapantalong kami. Kalbasan na inikat ko tita kulap ko itilop po na imindrakos ko tibagi idisikat na. Medyo inawid ko as diya po. Nalukneng man. 2 points. Naka 2 points ka na. Ala, siya ako dimang tawag ka rin di baso ta. Tinaugak ti 2 baso. Cheers! Awarin ti bibiyan ko pa no anat ibagbaga di kiti kakadua ming aginino. Para kanyak manong ningkit, dududwa kam lang kini Curly. Taori pagpagunyanak ni Jimmy, ay, higor ka man. Paya, ito na pati ka pagsasalita mi. Tisal surod-suder, no kaya't nuntot mangyawit ka rito pulutan. Ala, mangbungon ka lang kan. Ang padre, ipalagip mo ito lang alay kung nakawidan. Baka no, sakto lang awid no rabi, ang tulibigatin. Na? Awag ka na pagdyanan mi dito eh. Ito kahit mo sawin. Awan ti pagyanami ka ni. Kaya ito kwarto na. Girly? Awan ka doon ti kwarto? Awan, may sak. Isot intad da. Kasinsin ko nga pa nakasilad ko. Kaya't mo kadkaduain ka. Why not? No, kaya't mo alam no da inuman ta pulutan tayo dyan unig ti kwarto ituloy ito tuminom. Mayat ka? Isong harting ipagbakakay ka. Kayong, isay kami nguminom. Ha? Gura ka di bagak kinakasinsin mo mayat. No problem. Siya tayo makamu kinikasin. Siya kung ti mga lakada ito yung inuman. Sikat mga lakada ta pulutan.
Ken sumarunukan, ha? O, sige. Pare, di igawit iti sumarunukon. Ulitek ti balago ken ka. Umuna-unay. No, adan mapasama kada kayo. Nobya mon. Kasano ni ani? Lamo pang panunutan na pare. Ada inom mo, di mo amot aramidam. Amot aramidek. Itapin nga da mo gustuhan niya. No, asin mang gusto. Tutupam. Yan tanga kita kalaplapsat man di girly. Nakaalis to dagiti pasamak manong name no adda inom mo, adda inom yung agpadpada, ket agpadpada kayo met nga makaarem ako nada, agpadpada kayo met nga agginusto, agpinagusto. Nakaalis to. No kasanot kinaalis to ti sisarek mi, panakairikaptiri daw, panakaidasarte mainom ket ti pulutan, na minsan kami pa nga nagtos sa kami minom, kalpasan na arwatan ng timek ikat kada kami. Kaputa nakaparbaran ti marik namit na nalipatan mi pangin switch manong naming inyon ti electric pan. Nakalaalis tuming inikat ti arwatan nga agpadpada sa kami nagludo ng itirabaw ti kami. Game na game, manong name ni Curly, tay supetin mo na nga rin mabaw ko na. May supetin mo na nga ng lailo kaniyak, anang agak, anang nanam ka, dagiti bibig ko, sana in pababa, titagngad ko, manong name ti barukong ko, ket ti may sangan takulap na igamanan ti batuta. Gusto ko na ti panagpasil-pasil na ti batuta. Ngayon mabanamdamapay kalpasan iti barukong insakmul nan ni batuta. Kagda pagamom tanadlaw kulaingan nga adda digiti gurong na iti ulwana. Neka, mga nakkanumat akas iti panangan niya. Sana kon nga nagalumiimpay manong nemi nga nagbasaw, nagpisaw-pisaw. Iti kastaon iti panagaruyot na nga disuor. Buwan manong nemi baga nabanglumit manong nemi siguro agad nabit pa'y nga napanitiban. Nagbalingling dagiti nagbalingling ti posisyon manong nemi ti pusong ken pusong nagbatog aging ka nga gumanatan manong nemi ni Jerly gimanatan ni Jerly ket isu na mismo tinangipisok ko nam. Suwak man. Gapo siguro iti nalabasan a panakadisuor na. Gapo siguro manong nemi iti nalabasan nga panakadanong. Isu na suwak. Kas na unay matman manong nemi iti panagbayok kunak. Aging kembaga nang alistuwa. Inalistuwa. Aging kakinayat kitanak ket kimayat kita. Basta una iti anal-al tungkal may sakada kami manong nemi napagustuhan may tisuna. Thank you, Nestor. Thank you, Mitkenka. Curly. Hamumita pa lang ang sapsapol laking bagtadi mo tengka. Talagang masapol mo? Masapol ko sigaw. Kahit mga sawan no sa anak ni May, sino ko ma? Kaya bayaw ko. Kahit numamuhan nga rin di kasin mo, man nakaawat ni kasinsin ko, tamaawatan na. Alamanin, wano uminom tapay. Tunggal round, maminsan damit nga, agtinos. Tama nung amin nga round ti kayat mo. Laman, no kabaylam ti mamintlo. Manun nga round ti napadasam. Kadagit imon una nga lalaki. Mamimpat. Kasanot edad na. 48, 50, 60. Senior citizen pa. Kapailan, that's senior citizen. Nalaligda pa yung kayo. Naraman ang amin di kita. Tapi 75 ba? Karo kamit, Carly. Let's go. Again. Aglakbay taman na yan.
Kabayatan manong naming ano hasta kamalpas. Agsyat kami, aging kami napuputan na ibusbi. Nga nabartek kami manong. Napuutak laingin manong nami inita si Arako pak. Iti may isa nga babae nga lamo-lamo akas kanya. Ah, ah, magsakit ulok. Napasamak. Ni Carly. Kaslasaan ko nga patsin nga napasamak ti kastoy kanya. Inalistuak mo nung naming sinapol di kiti arwatag. Rimuarak kiti kwarto, sinapol ko ti banyo. Nagdigusak. Abag iso nga nakadigusak nakasukatan manong nami. Idi rimuarak ko ni ti banyo. Masabat ko matid ti asawa ni Jimmy. Nakadigusak kagayaman. Wait. Yan inakon. Didigayam inlasid ni Jimmy nga pulutan. Ano ti, alayom? Hanga na bangles? Hanga mabangles deta. Wala jak inrep. Adobo eh. Basta dasukana. Anat na pasama. Salut-sutum ka di ba lang? Sa bagay. Alagad mo sikat pagtungpalan ti kasinsin ko agad pasiyat mo. Kasi at adimtang ka, ngembes nga ti asawak tamang tutup kang kuana, sika. Agpatinggatamatan, no, sikat pagtungpalan na. Agpatinggan ti kasi yung style na. Abay na, style ti kasinsin mo. Isapul na. Unuran na ti lugar nga adda kabagyan na. Ano? Dininistorya ka. Kaya't mo ka dito mga asawa tikas kang kuana. Tsakayat. Iyak mo't kahit nga sawain. Hanggang kapot napasama kami kita sawain. No way. Sige, ipakibagam tulangin ka ni Jimmy. Napana ko. Damdamagin na tatang kininanang nuapay kat sa dinut ng kapwa. Saan ko yung bagakadakwada, manong nami. Ngayon magustuhan da pinang mikat. Ti adobo akar na ti aw-aw in sangpet ko. Inimas dat na lang. Mas manapamigat na ito. Bakit? Katuwin na. Lalo tamanteka na. Nagmayat. Ito opisina manong nami ko na kanyak ni Jimmy. Sapsapulan na nga eh. Daw-dawatin na pa kanyak cellphone number mo. Ngayon, Jack ibaga. Damagig pa king kuha na ano. Kaya't nang ito ko king ako na. Nasihat na sa mong ibaga. Intid kang kuha na pare. Abay, itatawanin ti inom ko. Kasi Jack kursuhan na nisuna. Ngayon ka po ngamin tina kayo numak. Uri ibagbagam nga doon na lalaki na nagpasaran na. Nanusanak ko mga imay. Baka sikat tinang tutup kayong kuha na. Na mo gusto kayong kuha na. Sana kas kiti klase na kini Erlin. Di kayat ko ang baling katakta ko na yun kung ina di kita anak ko. Kaya na siya itong basta. Kas pagari ka nga eh. Tinaipat-patang nga nabatyam kat nagsikog. Ana? No, jacket na nubutit. Ti adu ka adumi. Kaya mabalimot nga pa-DNA test. Pa-DNA test dan to ayon to ipas ngay na. Ngim no sikog na may lahing. No adda pa lang iti sikog. Sikog pa lahing day jay. Awan ti karbay na muno pagrebegan ti may nga ama. Santo lang ta pagrebegan na. Intun may pas ngayen. Ken mapaniknekan nga siyak iti ama na. Kinunakmet nga inlaban manong nimi nagdepensya at ng dagos. Ngayon ti Jack dinamnama iti na minsan manong nimi nga inaramid ko na idanon kani ani. So nga ti may nga malem nga tinawagag isuna. Hello sweetheart? Sweetheart taropan. Papi nga tumawag ka pa lang. Tapay met. Kalpasan? Nga ada girly ti biyak mo. Saan ka makapaglibak? Tamay sa kadikitikin na inuman nyo. Iti balay da Jimmy. Kat kabagyak.
Ama muna ka. Imagine, si Mina kayo itiday dyan nga girly, iti naginuman, ket ibagayo pa nga mismo ti uneg ti kwarto sa dyayo ituloy to binom. Idinto na makadidilaw nga na dyan nga babae, kadagsapsapol, iti mangkudkud iti budo na. Honey, ano gutek? When? Ngem, sikat ipatpatik ko. Jack pulis ipatik da dyan girly. Sikat layatek. Sikat kahit ko agbalin nga asawak. Agbalin nga ina di kita anak ko. Saan ko akayat gayatin, ken makiasawa ti kasken kwa na. Apay nga rod nga tinutupam. Gapo ka dita isot mamagusto. Ket siya sa anak ang mamagustuhin ka. Nasisinuman ti mamagusto, idjay ka? Di idjay ka. No. Santun ngumulit na pasamak. Santun ani, mamati ka kuma. Ngam nagrigat ko na makontak manong nemi ni ani. Dandanuga kung ti angin. Apay kami nga. Anak ko. Ha? Dato magkakeng ka idi. Binalaagang ka, di ba? Anya nga tat mapasamak no maamuan ni ani. O, napasamak ka naman ni ani. O. Bagak idi, nga mabalim mo ti agkid-kid. No talaga nga ni ani patpatag mo, di mo tuptupan. Ta once nga napasamak ka na kayo, agkarelasyon gayon. Itata na to pasamak. Apay nga tinak, ingkawid idi. Ingkawid ka pare. Impalagip ko ken ka. Imkaputad da inumon. Narabid mo ti kaya to. Itag problema ka. Bahala ka. Naman nga tarumbeng naramidak. Kita, nasken nga dublem nga arman ni ani ang taramida. Hindi makadakos manong talong nga bulan tinapalabas. Idi sumublat nga tumawag kanyak manong name ni Shirley. Hello, Nestor? Sinatay. Siyang ni Girly. Girly. Kadedi mat lang aldaw, kabigatan dedi na napasamak ka data. Naghawid ak iti lugar mi. Agsingsipet akong kunak. So nga, binay ako na kita lalaki. So nga, kapag pag-isunay mat, baka nandelayak lang kunak. Yung kalpasan dito bulan, madilata sa 3 bulan. Gimatang akti yung pregnancy test, positive, 3 bulan. Nakaalak ka di nga rabi. Kapertul ko amin eh. Among kada kayo amin nga lalaki, sika pala makaputot kanyak. No. Diyak kayat nga anugutan dita. Hanggang siya ti ama, ti sikumo. Kaya nawan ti pagrabengak. Awan ti karbengak. Sige, bye. Oo na hindi magdagsan ti problema. Hindi magdagkalan ti problema. Nestor, basol mo. Basol mo. Di ka nga mindimgag, iti balag, ti gayem mo. Kahit kasta, ti ko na manong name ni Jimmy. Basol mo nga talaga. Siyak, nagbalinak ba't nga na siya agayem. Binalagang ka. Kaya kas di ba't nga nagpursigi ka. Bahala ka. No, saan na ko mga inawawis di? Sa mga paglasundeta, ti ko namkit di, no sa anak ba't nga naaram makaskeng kwa na, awang kumat na pasamak. Ngam kapot na naaram ka kita, han nakapagustuhan di girlfriend mo, iti sabali ti, hinapam mo nang ipagsaadan. Di mo pala dati imam kumat inaramot mo, tap na akong problema. Ano taramidak? No talaga nga di mo anugutin. Awan ti maramidan, ni Carly. Gusto ko na mo, pagrebagam, paging gasi kong pelain. Ngayon nakas magaling na may pas nga ito, kahit niya, girly at talaga kahit pa DNA test na, kahit mapariktikan nga sikat yaman na. At na pagrebagam itubig. Taori sa mong kayat nga kasar.
Adala ta pagrebengan. No iya sa dagna ti abogado, sigurado. Sumpenaan ka. Malaksid. Naawatan mo nga sa tagbaling nga asawa, miyan tangay, agpatingga nga nabat na jay. Saan nga sumapol day dyan, o talagi di mangkudkud tinabudo. Kasta di babaeng. Haan nga mapmapnek, ngam no, naigaloten, at dalakit trinabi, nga damang pikpik, mangkudkud, kaya haan nga agsapol pati sa bali. Tsakayat, nusaha nga syakti mo na. Apeng hon lagi di balo, ang mga asawa kadakwada. Adapi anak dan. Kat putot mo di anak ni Girlie. Ulitek. Dublek nga arman ni Ani. Napanak iti balay daw, anong nemi sinangunak ni Hani. Ngam na lamlami ispay. Iti panakilangan na kanyak ngam iti damok nga arman ni Sun. Wan manong kaslat din na kayat pa yung isubli ti dati rekda na kanya. Abay mo tinakasta ka. Di mo ka ti patsin, ti pakpakita ken ka. Napas nagko nga mangarim ulit ken ka. Nakadaldala ka ado ti mga itkas ken ka eh. Di ka lang mapagustuhan. Sumapol ka ti ba magusto ken ka. Ikasan nung nga din nung kasawa ta. Katang ka mapagustuhan, tamadawaat. Pakaisapol mo't sa bali, kung sumapol ka sa bali. Santo nga maulit ko nakmet. Kasi ta, saan nga naulit dedi ka na kami? Kini Girlie. Yung masikog iso na. Amom, awan tisang ko amom maipanggap ka na kayo. Nestor, lipatan na kon. Kabutasan ka na kari para kanyak, kanyak bet na kari para kanyak. Sursuruin mo nga ayaten ni Girlie. Taiso at talaga tinay kari. Ni Apo Diyos takin nakam ti amin. Dungdungwem, tap na di kasta, dungdungon na kamet ni Girlie. Insardeng kung tinangarim kini ani manong naming pas kung tinag-trabaho. Ay ga, di na mapuutan ti panaglabas ti panawan naging gati may sa nga malim ni dimtengak dito'y balay. Si mabat ni nanang kanya. Alistuhang ka na mangururay ken ka. Sino nanang? Ni Girlie kan ti anak yu. Ay nanak ko guwapo di anak yu. Kaing ingas mo unay di sikat mo dumalaga. Dumalaga. Ni nanang maladaga ko na, ay maladaga ko na manok kaya, dumalaga ko ng maladaga. Kinagpreso manong, hindi nitatang di mga uba. Hey, apukok, kaya kayo, gini-gali, pukas to, tilalaki ni, guwapo. Dada ni dadim, manak, ni dadim, manong bulan nan? Upat ka doon nga bulan. Ko naman lang, nalisto nga, nagwapo, nagsalunat, puro usog. Di mo kaya ngalaan? Sige, mutuman. Umay ka na nak. Anat na ganda ka, no? Gata, junior ka, no? Nestor Junior. Kit-kitan na ko. Umisisa mo. Nakita na nga ron doon kaingingas na. Hindi ka ron, Girlie. Isot madamang aglut-luto. Alam mapit lang tinaktulungan. Iba kinigil din ang takan. Tao may nakamatan sa batin. Hindi makitak ni Girlie manong nimi kaslad at dangalim mapsat. Kayarigan na te kay labit pag nga dimsaag nga upa. No kasano iti kina lungay ti pamagina idi mas manitan. Hay, ada kami kini June. Di ka gumurgura, ha? Kapag ko gumura. Nang, alam nyo ni John, tapos saan nga maipit, hindi pa naging narakop mi kini Girlie. Naging narakop kami, iti naka-irot manong name. Nga dahil nga arakop kat adan ni Budingayat. Tawan ti maramida ko na talaga, saan na ko nakayat ni Ani.
Awan sa baling ayatek. Saan nga ni Erlin nga iso ti ama. Wano ina. Ti inaon ang anak ko. Kanda kita nagbaling nga anak mi. Nga iso ti na ikari. Itilikodan ti adun nga experience sana. Awanan ti patig tinaglabas. Tinapatag kitag damatkin ti masakbayan. Nasken nga malipatan ti lawas. Tapara kanyak na imulan. Nga sakti mo na. Kanyak ti kakaiso na lang nga lalaki ti piyak ti asawak. Asawak ko na. Taidit at dan makatawen ni June. Naggadanin ti kasar. Kasangay ken bunyan. Iri agdama manong nemi kat talon di kita anak mi kini Curly. Ani Curly manong nemi nagtalina edan dito balay kat kadwan ni nanang nga mangiwan kada kita anak mi ken mga asikaso iti impas dagdagan negosyo nga nagkapukan niya tipunan da. Iri ito ni tatang intultuloy na madla tatagbangkag no man pailahayan kay kaya tinatamat ti palinot nga mga asikaso kada kita ken nga dingwen ken iti panagmula na itinatag. Sana ka nagbabawi manon naming nga ng asawa ken girly itilikudan ti amin. Dadakam gayam ti naikari. Isugayam ti insagot ni Apo Diyos kanyak nga saan nga kas, nga saan nga ni ani. Dito nga ti pagkasalita akmanong kaya manakunay ti anus mo nga nang ibasa ket sapi kumat at damat ni batik nga adal liwliwakan pagsarmingan ti bihag kadagitipadak nga nagdengeg ken nagbuya more power to your program. Sa dino ka diti papanam, diya saan nga mamagusto, wenno idjay mamagusto. No isot mamagusto, ket isuman iti katungpal mo, sadya ka. Tuyag yamang nga pagayam mo, Nestor. Thank you, Nestor. Ni